Hoy, misis. Yan ang pigsabi ko sa iyo. Naday mo niya ako pagparasugoon digdiyo sa masaguso. Uyog-uyogon mo, papahanapon mo na naman ako nagkigulayaw. Alam makastang ko digdi. Mabutong bagay na Sumagrap ka nga yan duman agom sa mabutong. Humanap ka nga kigulayaw. Uyog-uyogon mo, napano lamang ako kitungaw. Ano naman ba yan? So ang palaya dyan, kuminururot, ruminuluyos, day ginulay. May natong naalang puwertihon na kuta, babangutan na sana kuta kitina pa. Ibinerabad mo. Ano na sanan mo yama? Magulay ako kiingas. Nganing manguragan ka kikakagagaw dyan. Jesus na pangyan. May tapayas dyan, grabing tapayas. Ano naman sana nga yan? Dahil na daw nga magpareklamo nga yan, boy ha bro. Ano naman sana yan? Manlalay ng pingapon mo sa kuya. Jesus na pangyan. Paano kayo na? Tad-tad na. Ang sa kuyang kunyan. Kitungaw. Paano kitungaw? Napano tabi kitungaw. Bunay-bunay. Umuan. Bata malapog na nga ng paghiling ka. Tanang nga na ni kampiraw. Teng marin nakaturaw. Arong kayo ni mahinungo kapakan. Mabutlaan mo an. Sus na pangyari bagka. Ano naman sanay? Ano ang makuha mo ba yan? Hindi sa masagusa. Muna nagkakaragat pala magtikin yung cake halas. Yugo-yugon mo Ano naman sanay niyo man? Ulang-ulang naman niyo. Hindi nga, may mga basol pala niyo. Jesus ko nakadukutin sa pando ko. Nanguragan kita kikagaw. Pataubos sa naman sulana. Tambulong ba kan basulana? Naku nakalagan niya sa ngaspakaw. Ano saan na? Pagkong napano kita ako dyan kay... Pangyari. Hindi ang problema naman. Puro sarap problema. Pangyari. Gulayan ko managali niyo, langaton. Aling manguragan managali kikagaw. Ikabila na may gulayon dyan. Ibinirtikal. Ako naman nagugulo-gulo na naman talaga ako. Alat ka naman. Tamahanap naman ako kingas. Buda langaton pagsarabay yung kulay na gulayong ko. Kusiduhong ko. Suwa ko sa nagkigrabing suwa malanggal. Mauro alsom. Kagang ko kigrabe malanggal niyo. Ang manguragan mga kikagaw. Sige. Kanya man.